Ito ang DWTK. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News. Dili na ginhasol sa mga miron na makita sa Palanas ang singer na si Van Jos sa iya stage performance kagabi Mayo 22, 2024 sa covered court na proyekto sa Provincial Capitol. Sa installed widescreen printira sa Municipal Hall na tubang sa kalsada, komportable na napanood si Van Jos san poco mas o menos 2,000 na mga fans niya. Una na inanunsyo sang singer sa iya vlog duha ka adlaw antes ang actual presentation sa lungsod San Palanas aparte sa Pasayaw sa Leon Festival. Nakatakda naman ang Search for Miss Pasayaw sa Leon niya nagabi Mayo 23, 2024 sa nasabi na covered court arena na komponedo sa 12 na mga partisipante sa kompetisyon. Usad sa mga naging bisita sa serye na kiritaon sa festival ang Masbate DepEd Public Schools District Supervisor na si Helen Atibagos Verano na sigon sa iya wonderful and spectacular ang iya nakita sa Pasayaw sa Leon na naging orderly kag sistematiko ang sitwasyon sa mga kamot sa LGU sa aktibo na manehemento sa mga personahe sa opisina sa Palanas Disaster Risk Reduction o DRRM. Para sa Wow Smile Radio, Masbate Newsline, ini si Edwin Gadya, nagbabareta. Sa Wow Smile Radio, Masbate, palangga ka! Ito ang DWTK 92.7. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News.